po sa ating lahat mga ka-idol, lalong-lalo na sa ating mga ka-OFW, saang sulok man ng mundo. Welcome na naman po sa ating channel. Today's recipe, magluluto po tayo ng chicken curry. Narito na po ang mga sanggap. Meron po tayong isang buong manok. At meron din po tayong sibuyas. Meron din pong kamatis. At meron din pong bawang. At laurel. At yung ating mga pampalasa, meron po tayong curry powder. Meron din pong turmeric powder. At meron din pong chili powder. At yung ating pamintang buo. Ayan po, pinagsama ko na po mga ka-idol. Kasi mamaya, lalagyan po natin yan ng tubig. At yung ating tubig, about 400 ml. Meron din pong mantika. Ayan po. At yung ating asin, pang timpla po natin mamaya. At ngayon naman po, iba-brown lang po natin ng bahagya yung ating manok. Naghanda po ako ng kawali, nilagyan ko po ng kaunting mantika. Ngayon naman, ilagay na po natin yung manok. Para lumabas yung mantika. Balik lang po natin. Ayan po, nag-brown na po yung chicken natin. Hanguin lang po natin at iset aside po natin. At ngayon naman mga ka-idol, mag-gisa na po tayo. Gisahin po natin yung mga sangkap. Gamitin po natin mantika, yung pinag-brown na natin kanina ng manok. Lagay na po natin yung bawang. Ngayon naman, ilagay na po natin yung sibuyas.
po natin. Ayan po mga ka-idol, bango-bango na po. At ngayon naman mga ka-idol, ilagay na po natin yung kamatis. Ayan po, marami pong kamatis para mas masarap at malinamnam yung ating chicken curry. Ito pala mga ka-idol, ang ginawa natin chicken curry ay Indian style. At ngayon naman mga ka-idol, ilagay na po natin yung mga spice natin o yung mga pampalasa. Tinunaw ko lang po sa 400 ml na tubig. Ayan po. Ayan, ibuhos na po natin. Hayaan lang po natin kumulo bago po natin ilagay doon sa sinet aside natin na chicken o yung brinaw natin kanina na manok. Ayan po mga ka-idol, kumukulo na po yung liquid natin. Ngayon naman, ilagay na po natin doon sa brinaw natin na manok kanina. At ngayon naman, ibuhos na po natin yung liquid natin o yung liquid curry. Ayan po. At lulutuin po natin ito ng hanggang 30 minuto sa mahinang apoy. Hanggang ma-reduce lang po yung liquid. Bago po pala ang lahat, lagyan na po natin ng asin para magkalasa na po yung chicken curry natin. Ayan po. Takpan lang po natin at maya maya silip-silipin lang po natin at haluin po natin para hindi po masunog sa ilalim. At ngayon naman mga ka-idol, tingnan na po natin. Haluin po natin para hindi po masunog yung ilalim. Ayan po, malapit na pong maluto yung chicken curry natin. I-reduce pa po natin ng kaunti yung liquid. Medyo marami pa po. Ayan po. Makalipas po ang 30 minuto. Tingnan na po natin mga ka-idol. Tikman po natin. Ayan po, naglapot na po yung sabaw. Ayan po, napakasarap po. Napakalinamnam po mga ka-idol. Ayan po, isimmer pa po natin na hanggang 1 minuto. Makalipas po ang 30 minuto. Tingnan na po natin. Ayan po, na-reduce na po yung sauce natin. Naglapot na po yung sarsa.
ngayon naman, tikman po natin. Ayan po, napakasarap. Tamang-tama lang po yung lasa. Napakalinamnam po. Tara, iserve na po natin yung chicken curry natin. Narito na po ang version ko ng chicken curry. Ayan po, napakasarap. Sana'y magustuhan niyo ang recipe na ito. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Shoutout ko lang pala po yung nagbigay ng manok. Si Sir John Paul Mariano. Ayan po, maraming salamat po. Sa mga subscriber ko po, maraming pong salamat.